So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, I will unbox my new ring light. As you can see guys, and my new tripod cell phone holder, which is octopus. So, in-order ko ito guys nung Monday at nakarating sa akin nung Thursday. Subalit 3 days lang siya guys. Nakuha ko na siya, yung order ko. At legit na legit to guys dahil nakuha ko to in-order ko to sa aking kaibigan. So, shout out kay Shea Velches. So, taga San Lorenzo, Guimaras po siya. So, ito po yung kanyang Facebook account. Sa mga taga San Lorenzo dyan, alam nyo na. So, ang reseller lang po siya at legit na legit talaga yung kanyang mga binibentang products. So, check nyo lang sa kanyang Facebook account, guys, ang kanyang mga online products na binibenta. So, simulan na natin, guys, ang pag-unbox. Unahin natin yung ring light. So, first, basahin muna natin. Basahin ko muna. Ring Feel Light. It feel light and beauty face. Make face and eye and beauty. Night Core Extreme. Multiple color temperature. As you can see guys. Ayan. So, mag-unbox na tayo. Ayan guys. Kakarta lang siya. So, meron siyang haba niya is 10 cm lang. 10 inches. 10 inches ang kanyang haba at ang kanyang lapad is 26 cm. So, ayan guys. So, the ring supplement lamp is suitable for selfie and live video, streaming, etc. It has the functions of feel light, beauty face, beauty eye, brightness skin, etc. And it can also adjust for 3 color temperature. So, it's according your favorite to adjust various shade and is equipped with a variety of heights and angles and use with frame which is a beauty weapon. So, ito na guys. Sana natin. So, simple lang yung kanyang lalagyan guys. Yung box. Ito lang. So, tingnan natin. So, ayan na guys, ang kanyang ring supplement lamp. Ito guys, ang kanyang ring supplement lamp. So, ito yung kanyang on and off. So, dito ina-adjust ang 3 temperature na na light. Meron siyang plus and minus sign. And on and off. So, ito siya guys. Yung ring supplement lamp. At meron siyang, of course, cellphone holder niya. Maaari siyang isaksak lang sa charger nyo. Ito siya guys. At next, i-unbox natin yung kanyang stand. So, medyo mahaba siya guys. Papakita ko na lang sa inyo. Siya guys. Buksan na natin. Kanyang stand guys. Ito na guys.
plastic lang siya. So, ito siya guys. As you can see po, meron siyang lock dito. At ito ang kanyang holder dito. Siya, isi-set up ko siya ngayon. So, ito na guys. Yung kanyang holder, mahaba po talaga siya. Pwede siyang pahabain. Pero, ang taas ito. So, mahaba ang kanyang stand guys ng ring light lamp niya. So, ayan. Ito po yung kanyang ring supplement lamp at ang kanyang stand, which is lalagay siya dito guys para maging yan. So, isi-set up ko na lang siya mamaya. Papakita ko sa inyo guys. Next, i-unbox natin yung ito guys, nakikita nyo yung tripod cellphone holder, which is octopus rubber siya guys. Ayan siya. Ayan lang siya. So, ito lang siya guys. Pwede siyang unat-unatin kasi octopus naman siya. Ganyan. Kaso, hindi siya masyadong mahaba. Maliit lang siya guys. Parang isang langkal. Ito guys. Yan, maliit lang talaga siya. Nabili ko to sa halagang 130 pesos lang po. Ayan ang yung kanyang cellphone holder. It is color black lang siya. Wala na kasing ibang color, kaya black na lang yung natira. So, no choice tayo. So, ayan na guys. Nagagandahan din ako sa color na black. Dito siya ina-adjust. Ang ganda lang kasi, pwede siyang ulat-unatin. Ganyan. Pag ako siya. So, ito na guys, yung cellphone holder tripod. At ito yung ring light. Ayan na guys, set up ko na siya. Ayan. Kanyang on and off. Pilitin ko na lang kanyang on. So, ito na guys. Umilaw na siya. Ayan na. Ito yung kanyang cellphone holder. Ito yung kanyang ring supplement lamp. Umiilaw na siya. So, palitan natin ng temperature ng light niya. Ayan na. Kanina, medyo dim. Ngayon, ilaw na siya. Ito, parang, ayan. So, bale, yung unang color is ganito. Yung ikalawa, yung ikatlo. So, ayan na guys. Ito lang siya. Ito yung kanyang next, mag-change ka ng color. Dito mo siya pipindutin.
Dito yung plus and minus signs kung gusto mo ng light na mahina. Para kasi natin mahina. Ganyan. Iba siya. Mas maganda ito guys pag gabi ginagamit. Yan guys. Thank you guys for watching. I hope you enjoy this video, and please like, comment, and subscribe to my YouTube channel guys. So keep safe everyone.